Yes, magandang gabi sa inyong lahat and welcome to Rega TV channel and wini-welcome mo kayo sa another episode ng unboxing natin. And bago tayo mag-proceed sa unboxing, please don't forget subscribe, like, and hit the notification bell button sa baba para lagi ko updated sa mga video na ilalabas ko. After 21 days ng pag-aantay natin, dumating na yung sound card. So, this is it yan. Sound card. Live sound card, DCV5 1A, K-Song Studio Audio Mixer, Microphone Webcast, Entertainment Streamer Live Sound Card. Yun ang complete details or complete title ng in-order ko sa online store. So, yun. After 21 days, dumating yung sound card na in-order ko. And, for you to know, overseas pala to. Kaya pala inabot ng 21 days to be exact. In-order siya December 1, 2019. Inabot pa siya ng bagyong Tisoy. Yun. Kaya, in-order ko December 1, 2014. Nag-arrive siya sa logistic ng China, December 14. And, December 17, dito sa Pilipinas. And, dumating sa partner ng online store, December 18. At, na-receive ko December 21. Itong sound card na to guys. Grabe. And, alam niyo ba kung magkano to? Ayan. 1,000. Sabi yun? 1,479. Ayan. Naka-sale to eh. 12. Alam niyo na yung kung ano yun. Tatlong items ang in-order ko sabay-sabay sa online store. Pero yung dalawa, kinancel ko. Kasi naka-order na ako eh. May dumating na bago. Isang power bank, isang OTG, yun nga sinabi ko na kanina, OTG, and itong sound card. Pero itong sound card hindi ko kinancel kasi kailangan ko to. Pero hindi ko pa alam kung okay ba tong laman ito, lalo na overseas. Pero binigyan naman tayo ng online store ng 7 days to return yung products nito kung mayroong problema. So yun. Anyway, punta na tayo guys sa pag-unbox nito. Tingnan natin ang laman. Nakaka-excite. Asa na ba yung gunting ko dito? So, ayan. Ito yung gunting natin, guys. Ito na. Kakatin na natin. Titingnan natin. Ayan. Ang purol. Kakagigil ka. Okay. Unbox natin. Ano ba to? Oops. Sana walang damage kasi kung i-return to, 7 days return, 21 days, medyo okay naman yung box. Let's see. Oops, ayan na siya. Ayan na yung sound card natin. Oops. Ayan na. Bago. Chinese ata to eh. Ayan o. Merong 3 cord. Yan. Pangatlong cord. So, 3 cord guys. And the sound card. Tidididing. Eto na. Itetest natin to. Kung gaano siya kaganda. So, K-Song Live K-Song Live Sound Card. Ayan guys. Ayan.
Wala siyang brand eh. Wala na po doon si computer, kuya. Ayan guys, titigin nyo na. Eto na yung gagamitin natin pag nag-live stream tayo. Pero, itetest natin to kung talagang okay yung quality. Yung, para naman, baka kasi, pag hindi to natin itinest kung anong to, baka sira to eh. Di ba? So, itetest natin to. So, abangan nyo guys. Magte-test tayo ng sound card nito. Anyway, after 21 days, dumating na siya. Nakakagigil ka. Kasi ang tagal-tagal mo. Anyway, abangan nyo yung test ko. Mamaya, kakain mo na ako.